update. Nadapa ako. Sakit. Ano? Nadapa. Pa sa tuhod. Ang bandang 3.2 kilometers. Ano po sa tuhod natin. Yan. Malapit dun sa pangalawang ilog. Sakit. Ang hapdi. Ano? Ito. Uso na lang natin to. Dapat 3 loops tayo ngayon eh. So ito na nga. Kaya lang tayo ng peak. Tapos balik na. Paklinik tayo. Palinis natin sugat. Tapos talagyan natin ang gamot. Aray! Tanda-tanda na eh. Nadadapa pa. Okay lang ako. Kaya magkalala.